dinidrive kami ng kayak. And we are sa island. I don't know. We're somewhere in Coron. Yeah. Part of Coron Island. Crystal clear. Ano ba? Part of Coron Island. Ate, look. Say hi. Hi! Okay, let me see. Clear water! O, diba? Sobrang init! Ha? Go, ate, go! Kuya, pinapahirapan ako kung pinagpalit. Parang ano po, para matulog po kayo. Ganyan. Okay, the next time po. Yan parehas ba? Kailangan po. Ganyan.